Sige, pumiglas ka. Grabe oh. Kain na yung isa. Yan, kinakain na. So itong isa subukan natin. Yan siya mga ka-J. Yan ito. Sige nga, subukan nga natin. Sige, kung kakayanin ng gagamba mga ka-J. Ito mga what if lang naman to ah. Tignan na natin kung kakainin siya ng gagamba. Alaman natin kung matapang talaga yung gagamba mga ka-J pag naramdaman niya yung lakas nung superworm pag nasa loob ng lalagyan kasi masigip, pipitik-pitik to, malamang. So yan siya. Kinagat na mga ka-J. Oop, lumabo. Walang kalam-alam yung ano mga ka-J, kinakagat na siya oh. Ayan o, talagang inaano ng gagamba mga ka-J oh. Sige, sige, pumiglas ka. Grabe oh. Grabing tapang din ng gagamba mga ka-J oh. Superworm versus yung gagamba mga ka-J. Masakit din yan ha, may bibig pa rin yung superworm na yan. Isipin yung kinakain yan, kahoy. Pero yan yung gagamba oh. Kaya mukhang agat yung superworm mga ka-J. Grabe yung galawan na ito. Kaya walang palag yung ahas mga ka-J nung pinalag ko sa gagamba. Kasi ginagawa ng gagamba, umiilag talaga tuwing gumagalaw yung ahas. Iipitin niya man, o katulad na ito, kaagat yung superworm. Ayan o, bibig niya no. Maagat siya mga ka-J, hindi siya makapwesto. Ayan o, gawa na yung gagamba, umiilag talaga. So yun, price niya na yan. Kasi pagaling naman ang ginawa niya. So yun, tabi natin to. Tabi na natin yan. Tabi na natin. Kasi tingin ko finish na yan mga ka-J. So yung pumapalag pa rin. Wala na, finish na yan. Tabi na natin yan.